Okay guys, ang gagawin naman natin ngayon ay ang usong-usong ubi cheese pandesal. So sisimulan natin guys, samahan nyo ako. Okay guys, ito ang ating mga ingredients, no? 6 cups all-purpose flour, 3 teaspoon instant dry yeast, 1/2 teaspoon salt, 1/2 cup sugar, 1/4 cup ubi powder, 3/4 cup warm water, 3/4 cup warm milk, 2 eggs, 1/2 cup melted butter, 1 tablespoon ubi flavor, 1 cup ubi halaya for peeling, no? Ito yung ating halaya. Then Eden cheese and breadcrumbs. Okay guys, ito yung ating harina, no? Yung 6 all-purpose flour natin, 6 cups. So lagay natin itong ating yeast. Ang ating salt. At ang ating sugar. Then, i-mix natin ito guys. Okay guys, lagyan natin ang ating mga liquid ingredients. Milk. Lagyan natin ng milk. At ang ating melted butter. Ang ating egg. Okay, lagayan natin ng 1 tablespoon na ating food coloring, ubi food coloring. Okay, ito ngayon, tutunawin na ng ating powder, ubi powder, no? Mix lang natin siya sa 3/4 cup ng water natin. Okay guys, lagyan na rin natin yung ating dissolved na ubi powder, no? Ayan, haluin natin siya guys. Mix na natin siya ngayon. Guys, after proofing, ito na yung lumabas sa kanya after 1 hour. So, ipapunch natin to na mag-release siya ng hangin. Ayan. Punch natin. Okay. Pump natin siya nito ulit. Okay. Iin natin sa gitna to guys, no? So balik muna natin to. Ano muna natin yung kalahati. Balik pa natin para wag siya mag-dry. Kailangan natin takpan to guys para hindi nagdadry ang ating dough. So okay.
At na natin ng tagpo 45 grams ang gagawin natin. Okay guys, ito magpapalaman na tayo ng ating ubi halaya na ubi jam. Okay. So lagay natin sa gitna. Then lagyan natin ng keso. Tapos bilugin natin guys. Okay guys, tapos na ang ating pag-bake at naka 36 pieces tayong OBGC Pandesal. So thank you very much sa panunood nyo. At sana i-click nyo rin ang subscribe and bell button para ma-notify kayo kung mayroon pa akong bagong video. Thank you.